the lord be with you and with your spirit. a reading from the holy gospel according to mark. glory to you, o lord. in those days, when there were again was a great crowd without anything to eat, jesus summoned the disciples and said, my heart is moved with pity for the crowd because they have been with me now for three days and have nothing to eat. if i send them away hungry to their homes, they will collapse on the way and some of them have come a great distance. his disciples answered him, "where can anyone get enough bread to satisfy them here in this deserted place?" so he asked them, "how many loaves do you have?" they replied, Seven. he ordered the crowd to sit down on the ground. then taking the seven loaves, he gave thanks, broke them, and gave them to his disciples to distribute. and they distributed them to the crowd there. they also had a few fish. He sent the blessing over them and ordered them distributed also. They ate and were satisfied. They picked up the garments left over, seven baskets. There are about four thousand people. He dismissed the crowd and got into the boat with his disciples and came to the region of Dalmanuta. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Narinig natin sa Ebanghelyo ang himala ng pagparami ng tinapay. The multiplication of the loaves. Pero mali ang totoonan, ang pinarami ni Jesus, hindi ang tinapay. Kasi kung ang pinarami lang ni Jesus ay tinapay, ay hindi sa Diyos. Panadero lang siya. Kayang gawin yan ng panadero, ang paramihin ng tinapay. Ngunit ang pinarami ni Jesus ay mga taong handang magbahagi ng kanilang tinapay. Ang pinarami ni Jesus ay mga taong may ginintuang puso na handang magbigay ng kanilang tinapay. Yan ang himala. Ang himala ay maring dalawang bagay. Una, ang mabuting bagay na sinimulan ng Diyos at pinagpatuloy ng tao. At pangalawa, ang mabuting bagay na sinimulan ng Diyos, na ng tao, pinagpatuloy ng Diyos, at tinatapos ng Diyos. Una, mabuting bagay na sinimulan ng Diyos at pinagpatuloy ng tao. Sa Ebanghelyo, si Jesus ang unang namigay ng tinapay. Tinaas niya, nagpasalamat siya, binigay sa mga tao. At ang mga tao, nag sunuran. Mari may madala silang baon. Binuksan nila, nagbahagi sila. Nagbigayan sila. Sinimulan ng Diyos, pinagpatuloy ng tao. Kasi ang Diyos ang pinagmumulan ng lahat ng kabutihan. At ang kabutihan sinimulan ng Diyos, pag pinagpatuloy natin to parang himala. Halimbawa ang Diyos, nagmamahal. No? Tayo kaya ang hirap nating magmahal. Pero kapag tinularan natin ng Diyos, nagmahal, parang himala. Tayo madamot. Pero pag tinularan natin ng tinularan natin ng Diyos na pagbigay, parang himala. Tayo bayolente, madali makipag-away, konting bagay nagagalit. Pero pag tinularan natin ng Diyos na puno ng kapayapaan, nagiging himala. Ibig sabihin, ang Diyos na pinagmulan ng lahat ng kabutihan, pag pinahintulutan natin ng kabutihan na sa Kanya, ay dumaloy sa atin. At bigay natin sa iba, nagkakaroon ng mamumunting himala sa ating buhay. May pagbabago sa atin at may pagbabago sa iba. Kasi ang mabuting bagay na nagmula sa Diyos, sinimulan ng Diyos, pinagpatuloy natin. Pangalawa, ang Himala ay maaaring ang mabuting bagay, kahit maliit na bagay lang na sinimulan ng tao, pinagpatuloy at tinatapos ng Diyos. Yung ating pagsisikap, yung ating mga sakripisyo, yung ating pagiging tapat. Narinig natin yung kwento ng isang nanay. Father, balo na ako. Apat yung anak ko. Wala akong trabaho. Nagtitindala ako sa palengke. Pero talagang ginapang ko yung anak kong patung anak. Nakatapos sila lahat. Ngayon, may doktor, may engineer, isa na sa abroad. Sakripisyo, pagsisikap, binigyan ng Diyos ng magandang, magandang bunga ng gantimpala. Tinapos niya ang sinimulan ko. Yan ang himala. Ang mabuting bagay na sinisimulan natin at binibigyan ng Diyos ng magandang bunga. Tinatapos niya. Kasi magandang paalaala sa atin. Ang himala ay hindi lang yung gumaling ka sa sakit mo, nakaligtas ka sa aksidente, nakapasa ka, kapag abroad ka, yumaman ka, gumandang buhay ninyo. They say that real miracle is not the miracle itself, but what happens after the miracle. Ang tunay na himala ay hindi kung anong nangyari ng Himala, ngunit anong nangyari pagkatapos ng Himala? Halimbawa, gumaling ka sa sakit mo, Himala, pero pagkatapos noon, naging mabuting tao ka ba? Nakaligtas ka sa aksidente, nabuhay ka, pero pagkatapos noon, naging mabuting tao ka ba? Gumandang buhay ninyo. Umangat, umasensya ang negosyo. Pero pagkatapos nun, naging mabuting tao ka ba? The miracle is not the miracle itself, but what happens after the miracle. Alam nyo, tayo nagdadasal. At yung dasal na yan, himala yan eh. Kasi tinan nyo ha, ito nagising. Ito kayo, Maraming taong natulog kagabi, hindi na nagising, pero ito kayo buhay. Himalayan, buhay kayo. Nagbiyahe kayo, maraming pinanggalingan nyo. Nakarting kayo rito. Walang aksidente, maayos. Himalayan. At nakapagsimba kayo rito. Nakapagdasal kayo. Himalayan. At yung pagdadasal niyo himala din yan. Yung magdamdam niyo ang presensya ng Diyos, para ang lapit-lapit nyo sa Diyos, ang ganda ng inyong pakiramdam, himalayan. Pero, Pagkatapos niyan, ano? May maganda bang mangyayari? Ito'y magandang paalaala sa atin. Hmm? Alam niyang Diyos patuloy na gumagawa ng Himala sa atin. eh Makipagtunungan lang tayo lagi sa grasya ng Diyos upang makron ng magandang bunga ang mga mumunting Himala na patuloy niyang binibigay sa atin. Tandaan natin, ang Himala ay ang mabuting bagay na sinimulan ng Diyos at pinagpatuloy natin. At ang himala ay ang mabuting bagay na sinisimulan nating mga tao at pinagpatuloy ng Diyos. At alam niyo ang kagandahan yan? Pag nagawa natin yan, tayo mismo ay nagiging mga himala. Sa pagkatayo naging patunay ng grasya ng Diyos ay patuloy na gumagalaw dito sa mundo. Si tayo